Hello mga kaparodi, kasama ko ngayon si Boss Ching. Tapos may dala-dala kaming speaker. Paprank natin yung mga Aita. Titingnan natin kung mga chismosa o chismoso rin sila. So lalagay namin yung speaker doon sa kanilang bahay. Kunwari may nag-aaway. So abangan nyo guys, pupunta na kami sa bahay nila. Yan na guys si Boss Ching, dala-dala yung speaker. Hanap namin ng pwesto kung saan ilalagay yung speaker. So ayan guys, malapit na kami sa bahay ng mga Aita. Ito na yung bahay nila. Hanap kami ng pwesto. Mabaling salitan yun. Salitan, tani. Sabay gitna. Dahan-dahan tayo, baka marinig tayo. Andun sila. Yun. Ha? Ay, mati malokatan. Di sila tanding ata. Di sini bangit. Makita ba naman? Ha? Adita. Pasok mo latagtan. Makita natin nilikod. Yun, si Boss Ching. Mahanap siya ng pwesto. Yun. Nag-aawas ni Karisan. Alam bibigyan mo ano, naka-wifi kami, bibigyan mo. Wala ka sa Moriga me. May iba. Ano nga bukuta? Na, kailan ka kasinsigan mo rin kami na to? Gaga. Sinayaw. Anong ikaskas pa ah? Baka bitigin, kaktay palaon, dangdaga, pangalaya, ipag-wifi ko. Kung unang tigay, unang mula ninyakan, talaga. Nakita mo yun boss, yung yung dalawa kanina, yung may pagkain bang dala-dala. Tapos yung isang may kargang anak. Nagkamarites din. So ayun guys, dito namin napatunayan sa prank na ito na kahit saan palalupalop ng mundo, may mga martis pa ring tao, ano? So sa muli guys, abangan nyo na naman yung ibang vlog namin. Bye bye.